Opisyal nang iniulat naman po ng Dagupan City Police Officer DCPO na walang naitalang kaso po ng indiscriminate firing sa pagsalubong ng bagong taon na 2026 sa Dagupan City. Wala rin umanong naitalang insidente ng pagkasugat dahil sa ligaw na bala o paputok. Ayon sa DCPO, bunga ito ng mahigpit na pagpapatupad ng One Strike Policy ng Philippine National Police kasama ang pinaigting na police visibility at na regular na magpapatrola at maagang deployment ng mga pulis sa iba't ibang mga bahagi ng lungsod. Bahagi rin ng nasabing hakbang ang Oplan na Bandilyo at pakikipag-ugnayan sa mga barangay para sa pagpapaalala ng kaligtasan at pag-iwas sa anumang panganib o mapanganib na gawain. IFM News. IFM News. IFM News.